Hi guys! Good morning! And Herkish, welcome sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! It's been a while and I'm trying to go back making videos here in my YouTube channel. So I hope you will still there to watch. Ganon! Charot. And so it's been a long days, or I think it's already a month na wala akong uploaded video. Which is, ayun nga, medyo nahirapan lang talaga akong maghanap ng mga pwede kong i-content, which is, kasi parang sabi ko, ano ba yan? Araw-araw na lang kung anong ginagawa ko, yun na yun. Ayun. So, kasabagay, ganun talaga yung buhay kasi, kumbaga, kung ano yung ginagawa mo, ganyan. So, yun. Kumbaga, yung dito naman sa aking vlog is, kung ano yung mga ginagawa ko dito para mapanood din ng aking mga family, ganyan. So, ayun. Shout out sa aking mga pamilya. Miss ka na kayo. I love you so much. Ayan. So, yun. At, anyway, ngayong araw na ito ito na yung first day na pagdating namin, pumunta kami ng Paris, 'di ba? So, kukwento ko sa inyo yung mga bagay na, alam mo yun, na masasabi ko tungkol sa Paris. Ito yung aking outfit for today's ganap, 'di ba? Blackpink in your area. Laki ng tiyan ko, 'di ba? Anyways, nag-aayos ako ng mga, naglilinis ako. Kasi, kumbaga, naglinis na ako nung bago kami umalis. But, pag uwi namin ng bahay dito, syempre, nag-ano ako ng mga something, so kailangan ko maglinis ulit. Ganyan. Guys, update! Diba, tapos na ako maglinis. Tapos nasala na pala ako ng labahin doon. Kanina pa. Tapos nakapagluto na ako ng lunch namin ng aking Gisaba Bells. Pero yung asawa ko wala pa dito dahil may pinuntahan siya. At paparating na yun siya. So ito yung akin. Ayan. Meron ako ditong parang yung spam nila dito. Pero ano yan, yung parang basta ganun. Wala kasing spam dito. Totoo ba? Sa ganun, wala akong makita. So ito siya. Yung parang yun, parang spam nila dito. Tapos meron ako ditong atay na ay inadobo ko. Tapos meron akong 1 cup of rice na siksikliglig at umaapaw. Diba? Kunwari lang yan. Tapos yung sausawan ko is the mang tomas. Tapos, yung sa asawa ko naman is, dahil na ngayon guys, panahon na ng spargel. So, ito yung kanya. Spargel and then the schnitzel. Ganyan. So, yun. Sabi niya kanina, gusto daw niya ng spargel tapos itong pommes. Pero sabi ko, ito na lang. Ganyan. So, yun. Tapos, ang kanya naman ito. Yung pang sauce naman. Ayan naman yung kanya. So, kain na tayo. I'm waiting for my lobby. And then, kain na. So, ayun. At, yeah. Update ko na lang kayo. Hi guys! It's been a while. Anyways, dudugtong ko na lang itong vlog ko na ito ngayon. Doon sa mga naumpisahan natin. Ang layo na nito doon sa huling vlog na nagkadugtong nito guys. Sobrang layo na. Kasi May pa yun. June na ngayon. Alam niyo ba yun? Ganon. So, anyways, ang oras ngayon dito is, anong oras na? 7 something. At, as you can see, nakaganito ako. Dahil, charot, kagaling ko lang ng labas. Ayan. So, mabalik na naman ang charot-charot. So, katulad nga ng mga binanggit ko doon sa unang vlog na, di ba, nang pumunta kami ng Paris. Ng Paris. Something like that. Ng Paris. Ayun. So, sabi ko sa inyo, di ba, magsasabi ako ng mga something about doon. So, nag-grocery pala ako. Kung kailan padilim na, tsaka ko naisipan na sabi ko punta akong Aldi. Para bumili ng So, ito may tinapay ako dito. May toast ako dito. Kasi yung mga tinapay dito ng asawa ko, mga luma na siya. So, hindi na yung kakainin. Tapos, bumili ako ng ganito. Wala na yung ganito niya eh. Hindi talaga kinakain ng asawa ko yung Vita and Fit.
Kaso wala nang available. Same brand lang din naman to. Ito naman ibang klase. Hindi ito naman medyo medyo light brown. Ito sobrang dark brown. Ito kasi gusto niya. So wala na. Ubus na. Pagdating ko doon ng Aldi. Yan. Binabaon-baon niya. So yan ang binili ko tinapay for almusal niyang toast. Brown talaga kami. Akala mo talaga. Charot. Bumili lang ako ng isang cola. Kasi wala siyang cola dito. Tapos bukas na kami bibili ng ng cola niya. Tapos, 4 lang na pirasong saging. Kaya ko kung magkano yung saging na yan na 4 na piraso. Ayan. Wala. Doon sa isa kasi na walang tawag ito? Walang hinog, puro green. So, wala tayong choice kundi bumili tayo ng dito. Yung mga bio vegetables. Wala tayong ibang choice. Gusto kong bumili. Kasi bumili ako ng 2 yogurt. Kasi namin to bukas. Almusal namin ang aking asawa. Magta-try kami mag-healthy. Healthy eating. Tapos, may tubig ako dito na yung pang-bag. Tapos, binuhan ko siya ng salami. Ang baon niya. And then, bumili ako ng apple. So, nahirapan ako maghanap ng apple. Kung ano gusto kong apple doon. Ito na lang ang napili ko. Rute apple. Saftig on fresh. Ewan ko kung masarap ba itong apple na ganito. So, let's try that one. Kasi, may nakita ako na na apple tsaka carrot lang. Sobrang dami kong carrot kasi kagabi, nag-bake pala ako ng carrot. Meron pa doon. Ayan. So, paborito din kasi ng asawa ko. Ganon. So, kaya nag-bake ako ng carrot din. Tapos, ayan siya. Tapos, may carrot ako dyan. Tapos, may nakita kasi ako carrot lang tsaka tsaka tawag dito. Tsaka apple is okay na. Ganyan. So, yun. At alam niyo ba, ang ulan-ulan. So, kahit maulan, naglakad pa rin ako pa uwi kasi sabi ko maliligo naman ako mamaya. So, maliligo ako guys. Maliligo muna ako. So, ayusin ko lang ito. Tapos, maliligo lang muna ako. Tapos, tuloy natin ng chikahan. So, hi guys. Anyways, katugtong na talaga ito ng tawag ito? Ng video natin. Kasi dapat, nung nakaraan yung sabi ko sa inyo na mag-ano lang ako, maliligo lang ako, ganyan. Tapos balikan ko kayo. So, hindi ko na kayo nabalikan. Ngayon na ulit ito. Another day ito, guys. So, yun. Anyways, na to? After 2 days na to. Diba? Ewan ko ba talaga sa akin? Nakakalimot talaga ako. Yan. Pansin niyo ba? Nagtaba ako na. So, nakapag na ako, nag-half bath na ako. Nag-asikaso na ako ngayon, guys, kasi may pupuntahan kami. Ayan. Ang aking Giselle Bells. Pero siya, wala pa siya dito dahil may pinuntahan pa siya na, ibang bagay. Tapos, yan. So, kwento ko nga sa inyo, diba, tungkol dun sa aming, aming Paris trip. Ayan. So, katulad nga ng sabi ko na, yun, hindi talaga kami, yung nasa, talaga ng asawa ko is hindi talaga Paris, guys. May siya, may gusto siyang puntahan na bansa, na which is nung nakaraang taon pa yun, kumaga. Tapos, nakapag-book na siya. Nakapag-book na siya, ganyan, may hotel na, ganun. Tapos, lagi niya akong tinatanong na kung excited daw ba ako pumunta doon. Sabi ko, hindi talaga. As in, inaano ko talaga siya na pero sabi ko sa kanya, kung ikaw, may pimples ako dito, ikaw, sabi ko sa kanya, tsaka okay din naman na yun, okay naman yun sa akin, kasi nga, kumbaga, tayong dalawa, magkasama naman tayo pupunta doon, gano'n. Pero kumbaga, kung tatanungin niya ako yung tipong, ba ako doon, or hindi talaga, parang ganyan, hindi ko alam bakit, hindi ko alam sa hindi ko rin alam sa sarili ko kung bakit. But, yeah. Mag-blush tayo, guys. Blush tone, pero nalagay ko sa mata dito, tsaka sa ganyan. So, ayun. At hanggang natuloy nga yung Paris namin, ganyan. So, I'm so happy talaga at very excited talaga ako nun, guys, ng namin. Ayun.
So, ang naging problem lang talaga namin is yung, ano ba, yung pagdating na namin doon, kasi iba yung rules nila sa daan. Yung lalo na sa mga circles, ganyan. Tapos parang walang ano yung mga, kasi siguro dahil nasanay sila sa ganung sitwasyon nila, ganyan, o sa ganung araw-araw nila na pagkaano doon. So kami dahil nga first time, ganyan, mahirap siya. As in stressful siya talaga. Sobra. Ganyan. So, but all in all is, nag-enjoy naman kaming mag-asawa kahit na sa maikling panahon. Maikling, oo, inilagi namin doon. Kasi ang goal ko talaga doon is makita ang Eiffel Tower, yung Eiffel Tower, which is, di ba, most naman ng mga tao or people, isa yun sa mga gusto nilang puntahan doon. Ganyan. So, yun. At I'm so happy dahil nakapunta na ako doon. At I'm so thankful sa aking Diyos ako bells dahil nadala niya ako doon. Lipstick tayo, hindi ko alam ito lipstick ko. Diba, nagpapakita na ako kung ano mga ginagawa ko. Char. Beauty guru, char. Hindi ako nagbasa ng buho kasi ano na yan. Itatali ko naman kasi yan. So, fast forward, naging okay naman yung ano namin. Ayun, naging okay yung mga pangyayari, kaganapan, ganyan. So, yun. At, yun, happy talaga ako dahil nakarating na ako doon. It's my dream. Sa pinaka-top list talaga yun. At, yeah, kung ano ni Lord, pwede pa naman bumalik, ganyan. So, yun. Sobrang mahal lang talaga doon. Mahal hotel, mahal pagkain, lahat. Ganyan. Kasi nga ano siya ba? Ganyan. So, yun. Ito yung aking Polvo Johnson. Kailan ko ba ito binili? Ang tagal na nito, in fairness. Konti na lang din siya, pagka nabalik ako doon sa Asian store, bibili ako ulit ng ganito. Gusto ko dito yung yung parang green, pero wala, ito lang yung plain lang, yung classic. Yung classic. Ganyan lang ako maglagay. Dati hindi ako pan ng pulbo Kasi nga parang akong ispasol. Dahil nga maitim ako. Nito lang ako pumusyaw-pusyaw. Yan. So, para pagdating na aking josawa, tapos na ako mag-asikaso, siya na lang. Alam mo yun? Char. So, ayun, medyo busy talaga ang inyong lingkod sa mga kaganapan. Sabi, nagtatantaba ko talaga. So, yes. That is part of life, you know. You know what I mean? At ang ano ko ngayon is, tumataba talaga ako. Hindi ko alam kung bakit. Laki ko kaya. Ay, kita niyo ba yan? Hindi lang masyadong halata. Pero ang laki ko talaga. Itatali ko yan. Nasaan ang aking pantali? Dry-dry ng buko, kakaplansya ko yan So, ayun. Ang babang kwarto ko sa inyo. Ayun, yung trip namin na yun is sobrang masaya ko. Masaya ko nung time na yun na pagpunta na kami. Ganyan, yung aking josawa girls. Kasi nga, I'm so excited. Ganyan na makita yung Paris. At alam nyo ba, sabi ko, sana pag sumakses tayo sa live, makita din ng mga kapatid ko, ng pamilya ko, yung lugar na yun, yung Paris, ganyan. Ano mo yun? Ganda siya.
Yan. So, hinugasan ko pala. Nilinisan ko itong aming lababo. Sumilakad kami ngayon, tapos susunduin namin ang aming bata. Dahil ngayon ay Friday. At isa pa pala guys, alam niyo ba, hirap talaga ako ng tawag ito. Yung trabaho, alam niyo yun, maghanap ng trabaho. Dahil sa language barrier. So, yan. Kwentuhan ko na lang kayo ng mga karanasan ko sa kahanap ko ng trabaho. Dito sa Jenny. Ay, nako. So, ayun. Yun yung ating mga ngayon. Ewan ko, parang wala yata itong vlog natin. Basta ayun lang din naman guys. Busy lang talaga ako ngayon dahil may bago ako ngayong pinag-aaralan ako. Alam mo yun, yung mga essential things na kailangan mong malaman dahil iba dito sa ibang bansa. Alam mo yun? So yun, doon ako busy ngayon sa mga bagay na kailangan kong matutunan. Dahil importante ang mga bagay-bagay, lalo na nandito ka sa ibang kanuna. So yun lang. Update ko na lang kayo sa sunod natin mga vlogs. Ayan. Thank you so much for watching!